Bye, Ma. Hi, mga best! Welcome back again to our mini vlog. It's me again, Michelle Fox na Palavan. So, ngayon, meron tayong delivery ng gulay. Oh. Ano to? Gawani. Oh, gawani. Ay, butig. Ay, butig sa amin, guys. Ito, kumunan to. Korean ka kunin. Malaubos. Malaubos. Guys, ganito yung butig sa amin. Sige. Sige, no, kunin ko. Kaya naglalaway ka. Hello po, man. Dong, hindi ka dong din. Guys, comment below kung ano ba yung sikreto nyo para ma-stop ko yung pagkakape. Kasi guys, nakaka-haggard talaga siya. Tawagan na yung Radong Tanan, kakain na tayo. So ito guys, at maraming salamat sa lahat ng mga viewers and subscribers na walang sawang sumusuporta dito sa The Island Nature Spring at sa mga nag-share ng aming mga vlogs. Maraming salamat. Please follow me on my social media. Just search Michelle Fox. Sa lahat ng mga bagong subscribers, please click the notification bell on para updated kayo every time may bago tayong video. At sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe, click nyo na dyan. I-subscribe nyo na yan. Huwag nyo nang patagalin pa. So yung ulam namin ngayon is tuyo with bacon. At may kasama ring pinakuloang okra. At meron din kaming chicken curry, kamote, kalan, ken. Maupin ka to. Nakaon na ako. Kaon guys. Kaon na rin daw. Ang kita okra, ang ulam at saka bacon. Let's eat. Inurag ka doon na pumangkon. Pinagmurag pa sa ata. Nasaktan ka lang. Yes! Experience good. Ano doon? Nasasaktan ka lang sa huli. So, crush mo yung pamangkin ko? Hindi naman. Guwapo ba siya? Hindi rin. Aminin. Talaga na to kang Michael ka naglalabutag-tukap ka guna. Agwa po po rin. Kasanay ko. Siya nga ni, guwapo yung kibing ng Michael. Alam na mo kalikipin. Pangaon, let's eat. Ano? Duro-duro. Pangaon, let's eat. Kain tayo. Tagalog, English. Ay, nagmatiisyo dito dagat. English na Mali, nagasnak. Guys, hindi pa kayo na-amaze yung si Serva natin, yung mga dean sa isang mga university. Diba? Kakabongga. Thank you, Mom, sir. Nag-sinerch lock kasi.
Galing po kami sa Katarman and then na-recruit po kami ng kaibigan namin dito sa The Nature Island Spring. And napili po namin tong lugar kasi very peaceful and then puro nature and then malayo sa sa ingay. Yun po. Very maganda po. Yun Thank po. you. Very- Balik-balikan. Thank you. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Thank you. Bye. Thank you. Enjoy it. Thank you. Bye, see you. Ako, no? Next time. Thank you. Welcome. To the island. Welcome to Island Nature Spring. Here we are from Borongan City to San Jorge. Fresh naman. It's very nice here. Punta kayo dito. Have your vacation this April or May. Here at this place, the Island Nature Spring. It's very good. Talaga, we will love nature when you come here. Oh, yes. Yes. 1, 2, 3. Thank you. Thank you so much. So, ayun guys. Tapos na nga ako. So, ayun guys. Nagki-clearing na kami. So, ayun guys. Nagsasatadabaan na tayo. Kinupurian na tayo magkiniwa. Maaari na ka naman ka. Balik ako magkikiniwa. Ay, favorite food. Ano na yun, ha? Ikaw sa dosis. No. Ang amala karuya! Sa'yo na kinihin mo. Basta mahal na mahal ko siya. Tatanggapin ko ng lalakan. Kasi babalik ko yun. Tapos na kami mag-clearing ng kabana. Sa susunod nating video. Ha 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 ha. Hello guys, we are from Eastern Samar State University, the doctorate program. So I have here with my students and please visit this place, Mopay nga di, and then relaxing, mag-i-enjoy ka mo and encouraging everyone kung ano pa maka-visit nga di. Please, especially this summer, visit this place and have fun. Napaka-enjoy nga di. Bye-bye! Po. Ingat po kayo. So ayan guys, nandito kami ngayon sa Tainito. Ka-out lang po ng nag-chicken dito. At may bagong na namang darating, kaya ito readings kami ngayon. Salamat! Wala po talaga yung okay. Salog. Kasi nilabahan ko. Guys, check out na sila. So, ngayon guys. Weddings tayo. Nakulit yung nakapulot eh. Balik ko. Wala naman na yung sikita. Nagaling. Mahal. Opo. Sana mahal. Thank you, sir. Pwede. Palito? Nakalive. Opo. Thank you. Is visit. Single po. Single hera. Okay, thank you po. Thank you. Hi guys, kain tayo.
Guys, kain tayo guys. Masarap ang ulam natin. Salamat. Bye-bye. Guys, tubig. Kain tayo guys. Pananghalian namin ito. Tilapia, tapos tomato. Masarap talaga ang pagkaluto dito. Guys, enjoy tayo guys. Pakabusog tayo. Thank you. Ma'am, isang iced coffee with 3 pitik. Okay, good. Ikaw naman. Di rin na ako. Kahilo ako. Cabin 2, i-clearing niyo yung cabin 2, i-lock, to secure mga electric fan, lahat ng rooms. I-clearing niyo yung kitchen ng cabin 2 dahil hindi pa yung na-clearing. Na-turn over na natin pero hindi na-clearing. Yung trash cans, pick up niyo, clearing. Veranda 1, 2, tiny 1, ipangat 1, 2, 3, kitchens, CR. Let's go guys! Ihandaan mga armas! Nainila. Nagkanta ito. Yan nakakasay mga itong pandemic. Maximum daw. Ito rin ako. Ano? Ay, magkalikaran. The best. Hello! Guys, meet Clingy. Anak ni Milky. Malaki na siya, guys. Five, 7, 8, 9, 1, 2, 1! Nagkuha ka na Hansel. Tos. Yatagi 50 din. Magkuha na. Video hila. 2070 na. Napulo kit. Oh, 2,070. Manapasita. Ay, kulba kayo mo ti. Thank you po, Mami Sir. Nasugad ka? Nasugad? Kailangan niya ako ng rescue. Yan. Para maano ha, gandara. Iko dali dito. Ayo, kalma lang. Nakuha na ito ba yung ranogla ito? Ano ni mo tama? Sige na, kalma. Kalma. Ay, pag Una ko na pagkakalimahan mo. May sandigan. Ang pre no. Nagtigda naglak. Kaya nang tumamain. Laos la. Ako ulo. Ba na suwag niya diguti. Kuha nito na, ano nito na nabugbog. Kayo, kung ano yan, ibig sabihin, nag-travel talaga yan. Nag-trembling ka na. Nagpuan talaga yan. Kaya ba nira ko niya dito. Napasugod na nga ba? Na nag-anxiety ka na. Hindi. Ayaw, di bugbog lang yan na ano. Masakit talaga dito sobra. Baga natusok. Dili, ano yan tulad ba? Oo. Kapa. Sugaran na. Ayaw. Ayaw, Ayaw, pwede pagdating. dito.
Pagato doktor. Asla kay na ano ka, nakagdandan ka pa nga ni. Nasugad pa na yung motor, te paubos. Oo. Ayun na. Ang dami namin sa'yo. Maaari kami. Relax na, relax. Relax lang. Kaya wari ko kasi ka-inform talaga itong motor. Yung ano, One light ben, on. kinukuhan pa dahil yan. Hindi na masakit. Kulba kasi yung kukulba yan. Sige. Guys, we're going to nearest hospital here in Island of Samar kasi dito sa Thailand, bukod sa napakaganda ng kalsada, sobrang lalapit din ng hospital. So we decided kasi na may one of my staff / pamangkin na rin na ano kasi ng motorbike kasi yung motorcycle namin sobrang busy, hindi na punta sa maintenance. So nakalimutan niya na mahina na yung brake. So ayan, nagtuloy-tuloy siya sa na disgrasya siya. Our concern now kasi syempre nasa poder namin siya and stop rin. Kailangan naman siya ipa-x-ray, palinisan yung mga konting galos. Pero bilang isang kamag-anak, asaong pang fan. Yan, malayo yun sa Tituca. Let's go! Tapos na tayo. Adi umapat. Kung sa'yo, ma. I like the dress. Of course. Sige po, tuloy po kayo. Parang. Ikuan! Boy! Diyos ko, ayos inhale lang ko. Close lang. So ayun, nandun na sa kay Kitilisa ng sugat. So mag-request tayo ng X-ray. Ayun guys, ang bongga na ng Gandara kasi meron na silang X-ray, ang mga fresh, ang mga ang mga nag-aasikas. Thank you so much sa Gandara District Hospital sa pag-asikaso. Grabe, ang ganda na dito guys. Sana may ganito na sa San Jorge. Soon na ata. Tadi nga may pinamik, 1 tablet kung masakit, ngut-ngut, kasi waray problema. An X-ray? Waray factor. May Pero result? Holton pa rin yung may result tayo. Okay, pare. Ang ganda dito guys sa Gandara District Hospital kasi maasikaso sila. Unang-una may doktor, may nurse, diretso agad sa emergency, linisan agad yung sugat. Kaya maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Gandara District Hospital. Yan, masasabi mo ang babait ng mga doktor tsaka mga nurse. Yan, safe na siya, panatag na siya, pina-x-ray. Ganda kay may x-ray na rin sa Gandara, pina-x-ray, wala na fracture, pero kailangan pa niya bumalik bukas for anti-tetano vaccine. Takot sa karayom. Ay ng antibiotic o anti-tetano. Papahilot kami guys. Latungod ngayon kamot na samad. Pati Tagamantak cellphone.
Salamat po. Ganda nyo naman. Sana po. Siyempre ito. Binigyan kami ng discount ni ate. From 180 to 170. Sa mga nagtatanong kung totoong mangga yung siniserve namin, totoong mangga. Hindi kami gumagamit ng powder. Kahit mahirap ang buhay, gusto namin fresh ang siniserve namin. Di ba? May mga diamante nga si Manap. Wow. Matira ako no matira. Magkadi man nagtira. Oh. Oh. Kaon niya ako. Aw, kaon mo may anak ko. Oh, kaon didi. Oh. Didi. Kaon. Kaon lugod. Kaon niya. Oh. Tuwal to kang bata. Pero ako, 2,000? Thank you. Salamat. Mashed potatoes ay. The birthday din.